Ang Pilipinas Ngayon. Narito na ang pinakamainit na mga balita na nakalap sa bawat sulok ng bansa. Ihahatid sa bawat Pilipino saan man kayo sa mundo. Ang Pilipinas Ngayon. Pakinggan ang bawat kaganapan sa bawat lalawigan. Ito ang Pilipinas Ngayon. Magandang araw sa ating mga tagapakinig. Welcome po muli sa ating programang Ang Pilipinas Ngayon. Napapakinggan po ninyo saan mang bahagi ng mundo sa pamamagitan ng ating himpilang Radyo Pilipinas World Service ng Presidential Broadcast Service. Napapakinggan po tayo sa mga sumusunod na shortwave frequencies sa 9.960 MHz, 12.120 MHz, 15.190 MHz at sa ating official Facebook page, Radyo Pilipinas World Service. Ito po si Bea Gaza, samahan po ninyo ako sa kabuuan ng ating programa ngayong araw. Kapapaluban na pa rin po ng mga mahalagang balita mula dito sa ating bansa kasama ng mga ulat mula sa iba't ibang rehiyon ng Pilipinas. Antabayanan po at sasainin na sa ilang sandali ang kabuuan ng ating programang Ang Pilipinas Ngayon. Mga kaganapan sa Kamaynilaan at mga kalapit na lalawigan dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Sa ating mga balita bilang suporta sa pagrekubre mula sa kalugian ng mga estudyante sa pag-aaral noong pandemya, nilagdaan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang Academic Recovery and Accessible Learning o ARAL Act. Isa ang ARAL Law sa priority measures na tinukoy ng Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC, ang consultative and advisory body na pinangungunahan ni Pangulong Marcos Jr. para sa programa at polisiya na nagsusulong ng socio-economic goals ng bansa. Layunin ng ARAL Act na lumikha ng libreng National Learning Intervention Program na nakadisenyo upang tulungan ang mga mag-aaral na makahabol sa required standards para sa bawat baitang. Sa pamamagitan nito ng pagtapik sa mga guro, para-teachers at pre-service teachers o mga estudyanteng naka-enroll sa teacher degree program na iniaalok ng teacher education institutions. Ipatutupad ang ARAL program ng Department of Education o DepEd. Pakinggan natin ang naging talumpati ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Today, at the ceremonial signing of the Academic Recovery and Accessible Learning or ARAL program bill, we embrace a challenge that is as pressing as it is profound. We gather to provide every child in the country with the education that they deserve and that they have a right to, empowering them to shape a future where learning is not a privilege, but it is a right, and where every young mind can flourish. In 2018, the Program for International Student Assessment revealed that a staggering 75% of Filipino learners fell below the minimum proficiency levels in reading, mathematics, and science. This disheartening trend remained alarmingly the same, highlighting the urgency of the learning crisis that we confront today. It is imperative, therefore, that we acknowledge this massive challenge, determine the necessary steps, and prioritize the implementation of learning interventions. On this note, I extend once more to our legislators a vote of appreciation for turning our ideals into concrete measures to further pushing our educational system forward. With the signing of the ARAL law, we embark on a definitive journey to champion the right of every Filipino child to quality education, ensuring as well that it is accessible to all. At the heart of this law lies a steadfast commitment to a free and effective learning intervention for our learners from kindergarten to grade 10 within our public education system. It is available for those who are re-entering school after a hiatus, those grappling with proficiency in reading, mathematics, and science, and those who encounter challenges in passing examinations. Qualified private basic education institutions will likewise receive analogous support for similarly situated learners. Indeed,
the ARAL program seeks to confront the broader challenges of mastering essential competencies and recovering from the learning loss through structured tutorial sessions. Beyond stimulating academic achievement, this also will reignite each student's passion and enjoyment for learning. Here, our mission extends beyond mere knowledge acquisition. We aim to foster the empathy and support that every learner rightfully deserves. Aligned with the existing policies of the DepEd, the ARAL program will nurture learners holistically, fortifying their academic foundations and enhance their resilience in the face of adversity. By honing their essential learning competencies, we can equip our students with the foundation skills required to become visionaries, critical thinkers, problem solvers, qualities essential to the progress of our nation in this modern world. Learning, after all, is not confined to the four walls of a classroom. The diverse experiences that our learners encounter will endow them with the wisdom to navigate life's complexities, the courage to venture beyond the familiar, and the confidence to confront every challenge head-on. Our tutors, teachers, para-teachers, pre-service teachers, serve as a foundation of the learning process. And your role is crucial in imparting the values and knowledge essential for the next generation to succeed. To bolster this vision, we are engaging public telecommunications entities to collaborate with us by providing free access to DepEd exclusive learning management systems. This will encompass a multitude of tools, from web-based applications and online educational platforms to digital libraries and other knowledge hubs, fostering continuous learning for both students and educators. Recognizing the needs of disadvantaged learners and their tutors, this law provides subsidized data plans to facilitate access to the resources required for academic success. Moreover, a portion of the mandated allotment in each broadcasting network's daily total airtime will now be utilized for supplemental tutorial videos on essential learning competencies as part of their duty to serve the public good. Lastly, any donation, contribution, or grant made to the ARAL program through the DepEd, whether in cash or in kind, shall be exempt from the donor's tax and considered allowable deductions from the donor's gross income. This initiative is designed to encourage support and partnership from individuals and organizations dedicated to uplifting the quality of education in the Philippines. The success of the ARAL program hinges upon the active participation of the teachers, the tutors, the parents and guardians, local government units, national government agencies, and of course the private sector. To our teachers and program tutors, I urge you to approach our learners with understanding, teach them without bias, and guide them with compassion, for they carry the better future that we all strive for. Employ teaching methods that resonate with their unique needs, their dreams, their aspirations. Your role is not only to educate, but to innovate and to inspire. To parents and guardians, I encourage you to maintain open lines of communications with your children's tutors. Monitor your child's progress and extend to them the support they need to succeed in life. To our LGUs, I call on you to help cultivate a safe and conducive environment for in-person tutorials. Collaborate with the national government in promoting this program by engaging potential tutors, referring qualified candidates, and motivating parents to involve their children in this endeavor. And to our national agencies, you play a vital role in ensuring the smooth implementation of this very important initiative. Promulgate the necessary rules and implement the needed steps to operationalize this law. At para sa ating mga kabataan, hangad ko na gamitin ninyo ang programang ito upang makamit ninyo ang tagumpay. Bilang ama, edukasyon ang pinakamahalagang pamana na maaari naming iwanan sa inyo. Walang material na bagay na makakatumbas sa halaga ng edukasyon. Ito ay huhubog sa inyong kakayahang harapin ang anumang hamon ng buhay at makapaglingkod ng tapat sa ating bansa. Let us collectively aspire to build a bagong Pilipinas,
one where education serves as the cornerstone of our nation's progress. Through our integrated efforts, we can create a future where no learner is left behind and every Filipino child can flourish in an increasingly complex world. Si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Pasada ng mga balita mula sa Pilipinas para sa mga Pilipino saan man sa mundo. Ang Pilipinas Ngayon. Dumalo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Manila Fame 2024 sa World Trade Center sa lungsod ng Pasay nitong Biyernes. Bukas ang Manila Fame 2024 mula October 17 hanggang October 19. Kalahok sa exhibit ang international buyers, exhibitors, visitors at mga guest. Tampok sa exhibit ang likha ng local enterprises, craftsmen at artisans na nagpapamalas ng kasanayan ng mga Pilipino kung paano ginagawa ang mga hilaw na materyales bilang likhang sining. Buhat ng magsimula noong 1983, unti-unting naging premier trade show ang Manila Fame para sa home, fashion at lifestyle products. Hindi lamang pinopromote nito ang local design, bagkus pinauunlad din ang micro, small and medium enterprises o MSMEs at artisan communities. Narito si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. I came to, of course, see and to highlight to everyone this design exhibition and design in the many different aspects that this is exercised, only to find that I am a Johnny come lately because my wife has already been shopping. So I came here. All that was left to me is to pay the bill already and pick up her shopping, the usual husband duties. But seriously though, speaking, I have to say that it's so impressive. I mean, I have watched the design community become better and better and better in the Philippines and approaching world class. Now, I would even go so far as to say that now we have, in many cases that I've seen here today, surpassed world class. We're better than others, and that's now the only thing, and that's what DTI is working very hard to do, is to promote it. Makita lang ito, matutuwa na ang mga buyers. The designs are so. First, they're very Filipino, which means they're charming, and they're amusing, and they're entertaining. They're not. Sometimes they're very serious. Sometimes they're not. But you can really see that Pinoy. Well, anyway, maybe because I'm Filipino, gawa ng Pinoy yan. You know, because there's always a touch of humor. There's always a touch of charm. There's always a touch of softness and gentleness. It's something it's something that I'm sure anyone who is in the market for these designs, whether it be furniture or fashion or everything else that we've seen today, I'm so confident that we will do well in the world market. So that's what we are trying to. That's what we are trying to promote and to find ways that your work can be seen abroad, so that now we can. And these are small. You are not big, enormous businesses. You started. You're generally with medium scale enterprises, but you will be large scale enterprises once the DTI, the government, is able to put you now into not just the local space, but the digital space, so that you are now working in the world market. And it's just up to us to scale up. It's just up to us to keep the progress going, because it's very important that you're continuously creative. But I don't think that that's a problem for Filipinos. And if anything, should anyone think that this is just an exercise in design by people who are interested, there is a very quantifiable aspect to the design industry. The design industry contributes 7.2% of our GDP. And that is, when you translate that into pesos, that's trillions of pesos. So it's not a small thing. So all of the reasons for us to do this
and to do it properly are there for the government, for the country, for all of our practitioners. And we will do everything that we can so that the world will know even better how good Filipinos are. Yung galing ng Pinay, makita ng buong mundo. Congratulations to you all for this wonderful exhibit. Good morning. Si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Kumpleto, detalyadong balitaan, di papahuli sa mahahalagang kaganapan. Kamustahin ang inang bayan, ang Pilipinas ngayon. Bago po natin dakuhan ang ating mga balita, pakinggan po muna natin ang naging panayam ni Ray Sampang kay Assistant Secretary Irene Dumlao ng Department of Social Welfare and Development o DSWD hinggil sa update sa kanilang naging pagsalubong sa mga na-repatriate na mga kababayang Pilipino mula sa Lebanon. Pasada ng mga balita mula sa Pilipinas para sa mga Pilipino saan man sa mundo. Ang Pilipinas ngayon. Isang masayang pagbati po sa inyo lahat mga kababayan. Welcome po sa isa pang special na edisyon ng Ang Pilipinas Ngayon. Ito po ay special na edisyon ng ating Filipino service para sa ating Radyo Pilipinas World Service, para na rin po sa impormasyon ng ating mga kababayan dito sa loob ng bansa, maging sa labas ng bansa, lalong-lalo ng ating mga overseas Filipino workers. Kamusta po sa ating mga kababayan dyan sa may bahagi ng Lebanon, sa Middle East, sapagkat nito pong nakalipas na mga araw, especially nitong Thursday, sinalubong po ng Department of Social Welfare and Development o DSWD kasama ang iba't ibang ahensya ng gobyerno. Ito pong mga na-repatriate nating mga Pilipino mula sa Lebanon. At para makakuha po tayo ng karagdagang detalye tungkol dito, nasa linya na po natin ang komunikasyon ng ating butihing Assistant Secretary ng Department of Social Welfare and Development, walang iba kundi si Assistant Secretary Irene Dumlao. Asek Irene, magandang araw po at welcome sa Ang Pilipinas Ngayon dito po sa Radyo Pilipinas World Service. Yes, magandang tanghali, Sir Ray. Magandang tanghali din po sa lahat ng sumusubaybay ng inyong pong programa. Alright, Asek Irene, sinalubong po ninyo itong ating mga kababayan na repatriate mula sa bansang Lebanon. Mga ilan po itong sinalubong po ninyo sa NAIA po ito, Asek Irene? Tama po yan. Kagabi nga ay sinalubong natin itong 45 overseas Filipino workers mula sa Lebanon who have been repatriated. And actually may dalawa pa rin na minor, no? Di sila ay dependent. So, the mga dependents, I mean to say. So, 45 of the adult overseas Filipino workers who have been repatriated were extended assistance. Actually, itong ang activity na ito ay nanguna dito ang Department of Migrant workers and nakipagtulungan with other government agencies because we're employing a whole of government approach sa pagtulong dito sa mga kababayan natin. So, ang Department of Migrant Workers at ang OWA ay nakapagbigay nga ng total of 150,000 na cash assistance, and then DSWD augmented that with 20,000 financial assistance under our assistance to individuals in crisis situation. Alright, so 45 adults po ito plus 2 dependents. Tama po ba yun, Asek Irene? Tama po. Okay, so in total, That's correct, 47 plus the 2 dependents. Ano po? And 150,000 ang naibigay sa kanila from DMW plus 20,000 mula That's po correct. sa DSWD. Tama po yan. May karagdagang 20,000 from DSWD and of course non-monetary assistance from DOH and TESDA. Alright, it's a sabi nga natin, whole of government approach. May synergy ng iba't ibang mga ahensya ng gobyerno na sumalubong diyan sa ating mga kababayan mula sa Lebanon. So, from this point on, Asek Irene, ano ang plano ng DSWD bukod dito sa financial assistance? Ano pa ang plano ng DSWD para dito sa 45 Filipino repatriates natin from Lebanon, including yung dalawang dependents? Magkakaroon ba ng problema sa pag-process doon sa dalawang dependents, Asek Irene? Wala naman tayo nakikita na magiging problema. But DSWD will continue to collaborate and work with DMW and OWA and of course other government agencies so that kung kinakailangan pa ng karagdagang intervention, DSWD would come in and extend assistance dahil
halimbawa, may mga kababayan tayo na ayaw na pong bumalik ng Lebanon or nais nila na dito na lang po manuluyan sa ating bansa, dito po maghanap buhay o dito po magkaroon ng trabaho dahil nga po TESDA is coming in to provide training. We could also assess itong mga kababayan natin na umuwi under our Sustainable Livelihood Program and maybe assist them, no? Kung sila maging eligible, assist them para magkaroon ng munting negosyo or help them get a good job rin po dito sa ating bansa. So again, we will be working with the DMW who is the lead sa pagtataguyod ng kabutihan at kalagayan ng ating mga overseas Filipino workers. Okay. Well, with that, Asek Irene, I know you're a very busy person ngayon at maraming salamat po sa oras na ibinigay nyo sa amin kahit on your very, very busy schedule. Maraming salamat po, Asek Irene, and mabuhay po kayo at ang DSWD. Maraming salamat din po sa pagkakataon. Magandang umaga. At yan po ang naging panayam ni Ray Sampang kay Assistant Secretary Irene Dumlao ng DSWD hinggil sa update sa kanilang naging pagsalubong sa mga naripatriate na mga kababayang Pilipino mula sa Lebanon. Kumpleto, detalyadong balitaan, di papahuli sa mahahalagang kaganapan. Kamustahin ang inang bayan, ang Pilipinas ngayon. Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. kinikilalang mahalagang sangkapang tulong ng mga Pilipino upang makamit ang kaunlaran. Ang detalye ng balita mula kay Alvin Baltazar. Kinikilala ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na isang mahalagang sangkap ang tulong ng mga Pilipino upang makamit ang hangad ng kanyang administrasyon para sa mamamayan. Sinabi ng Pangulo na sa suportang patuloy na ibibigay sa kanya ng mga Pilipino ay maaabot ng kanyang pamahalaan ang hinahangad na kaunlaran para sa bansa. Inihayag ng punong ekutibo na batid niyang may mga pagkakaiba ang bawat isa ng paniniwala at opinyon. Ganun pa man ay binigyan din ng Chief Executive na sa kabila ng magkakaibang pananaw sa iba't ibang mga bagay ay pinagbubuklod naman ang bawat isa ng iisang hangarin. Ito ayon sa Pangulo ay ang maiangat ang antas ng pamumuhay ng bawat isang Pilipino sa gitna ng sinusulong na mabisa at epektibong pamamahala. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Maaaring may pagkakaiba tayo sa paniniwala at sa opinyon, ngunit alam ko na tayo ay pinagbubuklod ng iisang hangarin na may angat ang antas ng pamumuhay ng bawat isang Pilipino. Mula sa Palasyo ng Malacanang, Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas. Pasada ng mga balita mula sa Pilipinas para sa mga Pilipino saan man sa mundo. Ang Pilipinas ngayon. House contingent kinokonsulta ang mga OFW tungkol sa panukalang pagtatatag ng Migrant Worker Relations Commission. Magbabalita si Kathleen Forbes. Kasalukuyan nasa the Netherlands ang House contingent na nagsasagawa ng konsultasyon sa mga OFW tungkol sa House Bill 8805 o panukala na bubuo sa Migrant Workers Relations Commission. Kabilang sa mga mambabatas na umiikot ngayon, Senate Committee on Government Reorganization Chair Keith Flores, House Committee on Overseas Workers Affairs Chair Jude Asidre at Kabayan Party List Representative Ron Salo na siyang may akda ng panukala. Kinukuha ng mga mambabatas ang sentimiento ng mga migrant workers organizations, Philippine Overseas Labor Officers at mga opisyal ng Philippine Embassy ukol sa panukala. Ang MWRC ang magiging counterpart ng NLRC ng Dole. Magiging attached agency ito ng DMW. Pagtutuunan nito ng pansin ng mga labor cases ng OFWs at magkakaroon ng quasi-judicial powers gaya ng NLRC. Sa parang ito mas matututukan at mapapadali ang pagdinig at pagresolba sa claims at dispute ng Filipino migrant workers. Asahan na ayon sa mga mambabatas na iikot pa sila sa ibang mga bansa lalo na sa may malaking bilang ng OFW para sa konsultasyon. Ito si Kathleen Forbes para sa Radyo Pilipinas. Kumpleto, detalyadong balitaan, di papahuli sa mahahalagang kaganapan. Kamustahin ang inang bayan, ang Pilipinas ngayon.
Senador Christopher Bongo naghain na ng resolusyon na humihiling na maimbestigahan ang war on drugs noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Narito si Nympha Asuncion. Naghain na si Senator Christopher Bongo ng resolusyon na humihiling na maimbestigahan ang war on drugs noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa Senate Resolution 1217 ng Senador, hinihiling nitong ang Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs na pinamumunuan ni Senador Ronald Bato de la Rosa ang manguna sa Senate Inquiry in Aid of Legislation. Sa naturang resolusyon, tinukoy ni Go ang pangangailangang silipin ang anti-illegal drug campaign ng nakaraang administrasyon sa gitna na rin ng mga naglalabas ang aligasyon ng irregularidad at mga testimonyang nagkaroon di umano ng extrajudicial killing sa pagpapatupad nito. Kabilang na ang testimonya ni dating PCSO General Manager Regina Garma na payment at reward system, gayon din ang naging testimonya ng drug lord na si Kerwin Espinosa. Gitnigo, kailangang masagot ang mga seryosong aligasyon tungkol sa potensyal na human rights violation at abuse of power na ipinapalabas ng mga akusasyong ito. Matatanda ang kabilang sina Go at De La Rosa sa mga nadadawit sa mga aligasyon ng irregularidad sa drug war ng dating administrasyon bilang malapit sila kay dating Pangulong Duterte. Ito si Nympha Asuncion para sa Radyo Pilipinas. Pasada ng mga balita mula sa Pilipinas para sa mga Pilipino saan man sa mundo. Ang Pilipinas Ngayon. Ranggo ng Pilipinas sa Global Index on Economic Freedom, umakyat si Melanie Valdez Reyes sa report. Umakyat ang ranggo ng Pilipinas sa Global Index on Economic Freedom mula sa dating 68 spot, ngayon ay pang 59 spot na ang bansa na nakakuha ng mataas na score sa trade freedom and property rights. Ayon sa Canada-based think tank Fraser Institute, ito na ang pinakamataas na score index ng bansa since 2016 kung saan nasa pang 57 ang Pilipinas. Nakatanggap ang bansa ng score na 7.01 out of 10, mas mataas sa global average na 6.56 kung saan mataas ang natamong score sa sound money category na may score na 9.04, ngunit nakakuha naman ng mababang grado sa legal system at property rights na may score na 4.51. Base sa datos ng Fraser Institute, mas mataas ang score ng bansa kumpara sa Brunei, Indonesia, Thailand, Mongolia, Cambodia, Vietnam, China, Papua New Guinea, Fiji, Laos, Timor-Leste at Myanmar. Base sa international think tank, ang ibig sabihin ng economic freedom ay ang antas kung saan pinahihintulutan ng mga bansa ang pagpili ng mga individual sa kanilang economic choice. Melanie Valdez Reyes para sa Radyo Pilipinas. Kumpleto, detalyadong balitaan, di papahuli sa mahahalagang kaganapan. Kamustahin ang inang bayan, ang Pilipinas Ngayon. Siyam na bilyong pisong pondo para sa palay procurement ng National Food Authority o NFA kasado na ayon sa Department of Agriculture o DA. May report si Marian Bastasa. Tiyak na ang pondo ng National Food Authority para sa pagbili nito ng palay sa mga magsasaka sa nalalabing bahagi ng taon. Ito matapos na masecure ng Department of Agriculture ang natitirang 9 na bilyong pondo para sa palay procurement. Ayon kay Agri-Secretary Francisco Chulorel Jr., makatutulong ang pondo para patuloy na masuportahan ang mga magsasaka sa panahon ng tag-ulan kung kailan karaniwang bumababa ang presyo ng palay dahil sa pagdami ng ani at limitadong drying facilities. Sinabi ng kalihim na ilalabas ng DBM ang pondo sa pamamagitan ng installment sa huling 3 buwan ng taon. Ayon naman kay NFA Administrator Larry Lacson, sa tulong ng pondong ito, makakabili ang NFA ng 7.2 milyong sako ng palay sa halagang 25 pesos per kilo. Kasunod nito, muli namang tiniyak ni Secretary Chulorel na hindi malulugi ang mga magsasaka kahit nagkaroon ng adjustment sa buying price ang NFA. Ito si Marian Bastasa para sa Radyo Pilipinas. Pasada ng mga balita mula sa Pilipinas para sa mga Pilipino saan man sa mundo. Ang Pilipinas Ngayon. At yan po ang ating nakalap ng mga national news. Samantala, narito naman po ang mga balita mula sa ating mga kasamahan sa iba't ibang mga rehiyon dito sa ating bansa para sa ating regional news ngayong araw na ito. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan.
Dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Department of Social Welfare and Development Office o DSWD National at Regional Team bumisita sa Mountain Province para sa Sustainable Livelihood Program ng lalawigan. Si Arlene Fagian sa report. Pinasangbay, dagiti residente ti Barangay Kadadaanan, Tadjan Mountain Province, dagiti Department of Social Welfare and Development Team, Manipud Caraga Region, Region 6, Region 7, Conten, and Dole 1, iti Cordillera Regional Director, Maria Catbagan Aplaton, para iti field visit, ang magipakita ka dagiti Sustainable Livelihood Project, iti probinsya. In pakaamo ni RD Aplaton, nga nagbaligi ti Kadadaanan Mothers Organization, ang nakaawat iti 450,000 pesos ka pinansyal at tulong, manipud iti DSWD Sustainable Livelihood Program. Dinayaw na pay dagiti organisasyon gapo iti proyekto nga inday naramid iti lasud iti 5 atawon na daytoy ket makita dagiti baligida iti proyekto ken kinagagat dagiti igurot. Inyubkas pay ni Governor iti Mountain Province Bonifacio Lacquasan Jr. iti panagyaman na itagtultuloy nga suporta iti Department of Social Welfare and Development kadagiti organisasyon. Inayon pa iti gobernador nga gundaway daytoy para iti adupay ka proyekto iti DSWD iti probinsya ang maitunos iti programa iti Provincial Local Government Unit a Barangay Muna tapno maya si dagiti serbisyo iti gobyerno kadagiti umili. Manipod iti Bontok, Arlene Fagan, Radyo Pilipinas. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Maraming salamat, Arlene Fagian. Mahigit 100 kliyente o probationers nakiisa sa tree growing ng Kalinga Parole and Probation Office. May ulat si Amelia Bumatnong ng RP Tabuk. Nasarok sa Agasot a Probationer City nakikay sa iti tree growing activity ngayon sa yang iti Kalinga Parole and Probation Office idinapan alawas. Sigon kini Kalinga Parole and Probation Office Chief Ines Posture, 150 seedlings tinara daw kin tool tree itin mula dagiti participants. Dahito ng aktibidad kat pasat iti obserbasyon iti Parole and Probation Administration para iti 2024 National Correctional Consciousness Week. Sigon kin kuana, malaksid iti naska na Community Work Service a responsibilidad dagiti kliyente, nagserbi dito a rehabilitation activity ang makatulong para iti pan naka-akseptar kadakwada iti komunidad. Saan lang ang nagmula iti narami dagiti kliyente no di ket dinalusanda iti sigud anay mula iti napalabas at tree growing activity iti 2023. Iti panagtaripato ken panagmintinar iti mula kinunana ket karaman iti nakalanad iti Memorandum of Agreement iti opisina ken iti DNR Kalinga Provincial Environment and Natural Resources. Dahiti ket agserbi apasot iti community service dagiti kliyente. May naay daytoy may nga ektarya alote iti impaay iti DNR Kalinga para iti nasa uaganwat. Manipod DZRK Tabuk, Amelia Bumatnong, Radyo Pilipinas, World Service. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Maraming salamat kay Amelia Bumatnong. 1,900 preschoolers sa Dagupan City sasailalim sa 60 Days Feeding Program ng Department of Social Welfare and Development o DSWD para labanan ang malnutrisyon. Si Sara Kayabyab ng RP Dagupan sa balita. Umpisaan lamot so 60 days supplementary feeding program para sa 1,900 ya preschoolers at 46 ya daycare center dyan syudad Dagupan. Kaiba na sa Department of Social Welfare and Development o DSWD at sa pangituntunod saya so sa lokal na gobyerno ng Dagupan. Pinabantayan sa uston bulat sa nutrisyon na sari ugugaw dyan syudad. Mantulungan niya mantarya na sa kakanan niya ugugaw so sari atateng sansay child development workers. Unungod sa ipatuntun niya minocycle o recipe manlapod DSWD Field Office 1. Mamidwa sa nagaw sa panpakan at sari ugugaw dyan loobyaan ng plon agaw. Sari kakananda na itarya para sa raya at kabyangan na sa whole grain cereals, gatas, beans, sari pising, prutas, karne tan sira, pinagamoran sugat man na labanan so sa kasoy malnutrisyon. Manlalapod Dagupan City, siyak si Sara Kayabyab para ad Radyo Pilipinas World Service. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon.
Maraming salamat, Sara Kayabyab. Action plans patungkol sa contingent insurgency situation sa Samar binuo sa isinagawang consultation dialogue. Narito si Charmaine Perito ng RP Calbayog. Sa pagpanguna sa 19th Infantry Commando Battalion sa kolaborasyon sa Local Government Unit of Matuguinaw, gindumara ang consultation dialogue kaupod ang mga punong barangay san bungto ug mga key stakeholders. Parte ang aktibidad san padayon nga paningkamot san gobyerno ug mulupyo nga promote ang pasorden san nasod. Goals san aktibidad nga matukib ug makaporma conflict resolution strategies nga nakatutok sa pag-address sa insurhensya sa bungto ug sugad man ang taluwas nga pagbalik sa mga residente sa ani nga conflict-afflicted nga mga lugar sa era respective barangays. Nagkamay-ada liwat hibaro ang mga partisipante sa presente nga sitwasyon sa insurhensya sa Matuguinaw ug nahibaroan nga nagguti na ang numero sa mga NPA members. Nagkamay-ada liwat komprehensibo nga diskusyon parte sa presente nga mga issue nga ginaatubang sa kada barangay. Sira naman nagporma ug nagpresentar sa era kadatag sa nga action plans parte sa contingent insurgency situations. Tikang sa Radyo Pilipinas Calbayog, Charmaine Perito para sa Radyo Pilipinas World Service. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Maraming salamat, Charmaine Perito. Surigao del Sur Governor Alexander Pimentel inilahad ang kanyang 2024 State of the Province Address o SOPA. Balita mula kay Nerissa Espinosa ng RP Tandag. Alanog ni Surigao del Sur Governor Alexander Pimentel ang iyang 2024 State of the Province Address kung SOPA kaganiha kundi gitambungan kini sa mga nagkadaiyang hepe sa mga buhatang lokal, nasyonal ug pribadong sektor, apil na ang mga lokal nga ehekutibo gikan sa 19 ka mga LGUs. Sa mga okasyon natubangan sa mga miyembro sa sangguniang panlalawigan sa pagpangulo ni Vice Governor Manuel Alameda Sr., gitagik ni Governor Pimentel ang mga proyekto, programa ug mga aktibidades nga napatuman sa may labay nga tuig. O sentro ni ini ang pagpasar sa probinsya sa bago pa lamang nga assessment sa DILG alang sa Seal of Good Local Governance kon SGLG. Gipaabot usab ni ini ang iyang pagpasalamat sa suporta sa mga lumulupyo diha sa iyang administrasyon. Si Governor Pimentel magapapili isip kongresista sa ikaduhang distrito sa umaabot nga piniliay. Gikan sa RP Tandag, kini si Nerissa Espinosa alang sa Radyo Pilipinas World Service. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Maraming salamat, Nerissa Espinosa. Karagdagang training at makinarya para sa pagproseso ng kape, natanggap ng ilang kooperatiba sa Luuk, Sulu. Narito ang ulat ni Eloisa Mohamad ng RP Holo. Tuloy-tuloy pa ang pag-anasensiya initiatives and Mindanao Convergence for Asset Reform and Regional Development at SIM Card ang mga organized cooperative iban association nila haluuk. Habawaan pa isabs in women economic empowerment, strengthening agri-fishery enterprise at awakan we safe sin iyo baep. Hakyab hagi Shariar Khan Ibanez, Community Development and Resilient Officer, di mabayang kadlaw halal awareness training in kay mantal bilang sina cooperative sakupan nila. Sina kanuyaon kaya sunuan sin good manufacturing practices in October 16. Maksud ini amon mapasong painingat kapandayan sa mga coffee farmer cooperative, iwan mapasambo pa yung pag-usahan nila amon tumupaha kabayaan sina mga consumer. Lamod day sab habay tahi Ibanez kaya dihilan nila na yan ang mga pamanyap in Can Mindus Coffee Association ang makatabang hasupaya sumumpa nagkawianan nila bianasin coffee processing unit. Tiyatakaran pa isab nila bihaon ina pag datong sin coffee grinder nakakanta panasabot cooperative. Tenga RP Hulo, Eloisa Muhammad para Radyo Pilipinas World Service. Balita mula sa lalawigan sa bawat rehiyon ng ating bayan. Dito sa Ang Pilipinas Ngayon. Maraming salamat, Eloisa Mohamad. At narinig po ninyo ang mga balita mula po sa iba't ibang lalawigan dito sa Pilipinas sa pamamagitan po ng ating regional news.
At yan po ang kabuuan ng ating programang Ang Pilipinas Ngayon. Maraming salamat sa ating mga nakasama sa technical side kina Milo Donella, Susan Aison at Anthony Pimentel. Maraming salamat din sa ating executive producer Steph Vicente at Jerome Toledo sa mga nagulat mula sa iba't ibang lalawigan ng ating bansa para sa ating regional news at maraming salamat din sa ating station manager Mr. Ray Sampang. Hanggang sa susunod na edisyon ng ating programang Ang Pilipinas Ngayon, ito si Bea Gaza. Magandang araw. At yan ang Pilipinas Ngayon. Muling samahan si Ben Blones sa parehong oras at alamin ang pinakahuling mga kaganapan at balita saan man kayo naroon. Ang Pilipinas Ngayon.